Hi Kulinarians! I'm Chef Marlon and welcome to Lakbay Kulinaria. For today's vlog, samahan niyo akong maglakbay sa bansang Jamaica sa pamamagitan ng pagluluto ng kanilang signature dish, ang jerk chicken. Ano nga ba ang jerk chicken? Ang jerk chicken ay meron dalawang components. Ito ang chilies at ang spices. So ano pang hintay natin? Magluto na tayo. Umpisa na natin ang ating jerk chicken sa paggawa ng ating brine solution. So chef, ano nga ba yung brine solution? Ito ay ang combination ng salt and water and then choice ng inyong spices. So for this recipe, meron lang po tayo ditong hot water na 8 cups and then meron po ako ditong salt na half cup. So ilalagay lang natin siya sa ating hot water. And then ito po yung aking choice ng spices. So meron po akong herb, laurel, at approximately mga half tablespoon ng peppercorns. That's it. Then i-whisk lang natin hanggang mag-dissolve yung salt. After ma-dissolve ng salt, wag natin basta-basta ilalagay yung meat. Ayaw nating maluto yung meat dahil mainit pa yung water. So, i-rest lang muna natin yung water hanggang maging room temperature. A few minutes later. So, ayan, malamig na yung ating brine solution. Ready na para ilagay yung ating meat. So, guys, meron akong ditong isang buong manok na hinati ko lang sa gitna. So, lagay na natin siya sa ating brine solution. Make sure na nakalubog yung ating chicken sa ating water solution, okay? Para manunuot yung salt at yung herbs na nilagay natin sa ating meat. So, chef, gaano ba katagal ang pagbabrine? So, depende yan sa laki ng meat na ibabrine niyo. Pero usually, pag medyo maliliit lang, it takes like 4 hours to 10 hours. Pero pag malaki na, like mga turkey, it will take mga 24 hours. Mas maganda. Para hindi magde-dry out yung meat nyo. Lalo na pag sa turkey. Kasi mas mabilis siyang nagde-dry out. That's it. So guys, habang nag-aantay tayo matapos yung ating brining, gawin na natin yung ating wet ingredients. So we have here white onions. Kinat ko lang siya kahit ano na malalaki, basta pangkat lang naman siya. No problem yan. Then we have 5 cloves of garlic and 4 chilies. And then we have green onions, calamansi juice. Then maglalagay rin tayo ng oil. Then let's blend it. So guys, ito yung hinahanap nating consistency. So guys, after ng ating wet ingredients, i-prepare naman natin yung ating dry ingredients. Kung ating mga spices. So guys, ito sobrang dami ng spices. 'Di ba? Sabi ko nga kanina, ang jerk chicken ay consists of spices. So, we have here oregano, nutmeg, cumin, ground pepper, chili powder, paprika, 5 spice, and cinnamon. For my recipes, ipopost ko po siya mamaya at the end of the video. So, just keep watching, guys. So, guys, tapos na ang ating brining. Medyo matagal-tagal din ako nagantay. Nakatulog na nga ako. So, maglalagay tayo ngayon ng oil.
That's it. And then, ilalagay natin yung ating wet ingredients. So guys, nagre-reklamo na yung aking mga kasama dito sa kitchen dahil amoy Arabo na daw ang kitchen namin. So hindi ko siya ilalahat guys, medyo madami pala yung nagawa ko. Baka masobrahan. Strong kasi yung flavor nito. So guys, talagay na natin lahat ng ating dry ingredients. Ayun na, umpisa na, amoy Arabo na. Make sure lang na makukoat natin lahat ng part ng chicken. So guys, ayan na ang ating na-marinate na chicken. So mag-aantay ulit tayo ng 24 hours bago natin ito iluto. Hindi, joke lang. So pwede na natin siyang i-grill. So guys, yung color na gusto nating makuha is ganito. So, i-bake lang natin siya for 40 minutes. So guys, habang inaantay natin ang ating chicken, gagawan muna tayo ng kanilang isa rin sa pinagmamalaking pagkain. Ang kanilang Caribbean rice. White onion, red beans, tomato paste, rice. Mas maganda kung meron kayong long grain. Yun na lang yung gamitin natin. And then meron tayong coconut milk. So first, lagay tayo ng oil. And then sautein natin yung onion. So at this point, pwede na natin ilagay ang ating rice. So isusutay lang din natin yung ating rice for about a minute. And then, next na natin yung ating red beans. And then, lagay na natin yung ating water. So, antayin lang natin sipsipin nung rice yung ating water and then mag-a-add ulit tayo mamaya, saka natin siya tatakpan. Similar na parang nagsasaing lang din tayo. So ayan guys, pwede na natin ilagay yung ating tomato paste. So yung tomato paste para lang din sa color ng ating rice. So guys, mag-a-add lang ako ng salt. Kung meron kayong chicken stock or pork stock, much better na yun yung ilagay nyo kaysa sa water. Since I don't have stock sa bahay ngayon, so water lang yung ginamit ko. So lagyan na natin siya ng water. So, takpan lang natin. And then, magantay lang tayo ng 5 minutes. And that's it. Maglalagay na tayo ng ating coconut milk. So, medyo tutuyuin pa natin siya. So guys, kumpletuhin na natin ang ating Jamaican platter. So, I have here saba na kinood ko lang sa white sugar. So, ipo-fry lang natin. So, lagay muna tayo ng ating oil. Then, i-fry natin yung ating saba. So, i-flip na natin siya. So guys, amoy banana Q lang siya. So silipin naman natin yung ating chicken kung okay na. So ayan guys, luto na ang ating chicken. So
So mag-plate na tayo ng ating food. So ito dapat yung kalalabasan ng ating chicken. So hatiin ko lang siya into half. So guys, nakikita niyo yung juiciness ng chicken. Nandyan pa din. Dapat ko nga ito. Init. That's it guys. Our Jamaican platter. So ayan guys, sana marami kayo natutunan sa ating video for today. At sana huwag niyo pong kalimutan na i-like, subscribe, and hit the notification bell para mas updated kayo sa mga bago naming cooking videos. So guys, sana gawin niyo yung tinuro ko ngayon kasi kung hindi dinaanan ng bagyo yung ginawa ko eh. So, nahiya pa. Nagtira pa ng ganito. So guys, see ya!